Welcome back mga idol. Meron naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork belly tsaka chicken legs. Tsaka meron din tayong kanin sa likod mga idol. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panunod ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Pakakan na natin to. First bite. Kain tayo.
Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.